Hi guys! Welcome again to my YouTube channel, Boss Babe PH. For today's video, magre-review at mag-unbox tayo ng ating L08 Gimbal Stabilizer na nabili ko sa Shopee. So, para wala kang ma-miss na any information, tapusin mo ang video hanggang dulo. And without further ado, let's start! Let's unbox this L08 Gimbal Stabilizer. Ang main material po nito, again, is aluminum alloy. So, yan ang product itself. Meron na rin po siyang kasamang USB cable for the charging. So, ayan. Two colors available, white and black. I choose the color black. So, ayan ang included sa ating box with user manual. English and Chinese naman po ang nakasulat dyan. Yon. Here na po ang product itself. Made of aluminum alloy. Iyan ang lock and unlock pag gusto mo nang mag-selfie. Unlock pag gagamitin mo na ang gimbal. Meron ding wireless remote na mayroong battery na rin pag gusto mo na mag-selfie. And then, dyan po ilalagay ang ating cellphone, iOS or Android. Pwedeng-pwede. At syempre, pwedeng-pwede na gamitin ang tripod para sa groupie. Diba? Bonggang-bongga. And ayan na ang ating selfie stick up to 86 cm. Ayan ang turn on. Press up to 3 seconds, magi-green siya. At pag nag-red siya, low bat na. Charging time is up to 1 hour only. Kitang-kita po dito sa left side using my hands only is napaka-shaky talaga niya. And sa right side using the L08 gimbal is na-lessen ang pag-shake. So, diba? Kitang-kita po ang difference using L08 gimbal. So, ayun. For me, itong L08 gimbal stabilizer is 3-star ito sa akin. Pwedeng-pwede na siya sa mga beginner na YouTuber gaya ko dahil low budget. Less than 1,000 pesos lang po sa Shopee, except pa po ang shipping fee. So, dito po sa ating sample video, gamit ang L08 stabilizer, may makikita ka pa rin pong shaky sa kanya. Take note, naglalakad lang po ako dyan at hindi pa ako tumatakbo. So, ang aking advice, kung may budget naman kayo, go for mga DJI na stabilizer gimbal. Medyo mahal talaga, pero pwedeng-pwede na yon. Kasi high quality talaga at mamimit niya talaga ang expectations mo. So, yun lang. That's the end of our video, guys. Thank you for watching. If you like this video, please give it a thumbs up and consider subscribe na rin. See you on my next vlog. Bye!